What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, we're here sa one of the lake park here in Riyadh, Saudi Arabia. Ten! Of course. Ay si 1-2. Say hi. Hi. Okay lang. Anyong. Anyo. So, yan. Yung pagkakagawa nito, almost the same nung napuntahan naming lake park doon sa Saudi. Ay, sa kabila. Beba. Yan na nga guys. Almost the same lang yung pagkakagawa. Siguro isa lang contractor nito. Marami yung isda sa kabila, bro. Then mas marami yung isda. Dito walang fish. Ay, may isda. May mga fish. Bro, video mo kami bili. Kunwari nagloloka kami. Tapos bigla kami na ano. Ay, ba? Ano? Luma! Ilagdag mo na nga. Pwede ba walang mask? Hindi pwede. Hindi pwede. Baka mapulis tayo dun. May pulis dun eh. May pulis yun. Kaya nga po. May hito, tilapia. Tapos may itik dun oh. Ayun oh. Kala itik na tao. Ano daw ano, tapos may mga bangka. Zipline nga, di ba dapat zipline? Anong pangalan ng lake park na to? Wadi Namar. Oh, Wadi Namar Lake Park. Yung dating pinunta naman, Alahir. Alahira tayo nun eh. Alahira. Bakit ano yung bahay? Kasi yan, ang tatarik ng mga bahay. Ayun. Kita nyo. Kita nila yon. Pinapakain nila yung isda. Ayun. Sa kabila, ang lalaking hito. Hindi, alam mo, hindi kami pinipicturean ng mga to. Oo. Sige, picture mo nga tatlo. Sir. Picture yan dyan sa cellphone mo. Ang linis din naman dito guys. Ayun, ang linis dito. Ayan. Malinis siya. Picture nung kasama na. Yung driver namin tsaka yung asawa niya. Driver namin! Hindi naman. Yan. Tapos yung photographer namin kaibigan ito. YouTube ba? Photo vlogger po namin to eh. Subscribe po kayo sa channel niya. Maganda yung channel niya. Channel 2 po. Nawala na, shutdown na. Hindi, ano po? 1, 2. Joke. Bigyan mo kay ate yung channel mo. Doon sa Alhir naman, compare doon, iba yung platform niya. Dito, mas maganda. Yan lang. Tapos stay lang kami saglit, tapos uwi na. Ganun lang yun. Marami rin pumupunta. May yung weather medyo mainit na kasi mag-alas 9 na oh. Actually alas 9 na halos. Tapos ayun, may duck, ayun, ang dami. Sino? Sinasong pangit. Yung bata nalaglag. Ay. Sarap sana mag-swimming dito pag malinis. Sarap pumunta dito hapon. Doon kayo pumunta nung ano? Umaga kasi kami punta nun. Tapos ang daming Oh. tapos konti yung tubig. Okay din naman. Pero parang mas malumot to, ang pangit. Doon sa kabila mas malinis. Iyain natin dito, kuya, sina... Pero mas maraming itik dito, ay nakuha. Hindi, pumunta na sila dito. Ano po tayo? Oo, si Engineer Edi. Kasama nila sina Engineer Ahmad. Oo. Kuis, kunin natin yung itik. Pero masarap tayo pumunta. Masarap pang pulutan po yan. Ha? Kunin po natin yung itik pa, masarap pang Ayun, pulutan. ayun mga nagliligo, ayun oh. Maliit po yan. Ha? Yung malaki.
Masarap dito pumunta. Tapos may hapon, tapos iyaw tayo. Pagdating ng Webes ng hapon. Ay, may itik ko. May mga itik ko. Sarap kunin. Alagaan natin. Kahit magdamag. Galing nila. Ang mga bibe. Hindi to pwede sa akin. White. Ito lang zoom yan. Bili mo camera. Oh my. Aray. Aray. Hulog dyan, tapos namatay ako. Ha? Pwede po ba mga whale? Oh, tama-tama, no? Pupunta ka dito. Jogging ka dito. Siguro isa lang contractor nito tsaka yung sa kabila, no? Gobyerno na may ate. Government. Ito magkaroon sila. Kasi ito yung parang... Talaga ba? Galing sa bahay, tubig na inaano to. Dito. Dito pupunta lahat. Tubig, buti tubig lang. Kinuha na yan, inaano na yun. Pinifilter. Yan yung iniinom mo ngayon. May RO na tinatawag. Buti yun. May sewage. Sewage ano. Maraming isda doon sa kabilang hito. Kaya mas maganda maliit kasi doon sa ano, sa may puha, doon madumi, maamoy mo talaga. Mga fish. Tilapia. Ba't mostly tilapia nandito? Alam mo man-made ako. Yan ang madaling mabuhay, tilapia at saka yung hito. Hirap pakainin. Ayun ang laki oh. Ang lalaki. May tilapia ba yan? Nakaka-relax naman dito guys. Yun lang. Wala na akong masabi. Wala na masasabi niya. Ayun yung falls. Okay naman yun. Na... Ayun try yung falls. Yung falls nila, binasa lang. Ganahan lang. Matawag din ako. Na-try yung falls. May falls daw dito. Pero doon sa picture, may falls din. Mga pa-falls. Falls. Uwi na kami, ang init. Wala, init. Ayun na. Uwi na kami, guys. Ganun lang yun. Masyado mainit kasi. Hintayin natin to sila. Puntaan natin muna to sila, ano. Ang dami maliit na. Tilapia ba yan? Parang kandaba na. Didit yan. Gagi. Ang dahil na mabuhay. Hindi naman okay yun, yung dilis, adik. Yan. Mayroon kaming kaibigan dito. Merong movie. Ano yung sa'yo? Ano yun? Ay, meron dito sa taas. Ayun guys, so. Kita nyo yan? Zipline yan. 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 Ano sila? Yan yun. Wala na kaming ano. Uwi na kami. Oh, ang ingay nung ano, duck. Duck ba? Ayun yung duck sa marami. Pag marami sila. Ducks. Oo, tama. Kausapin mo ngayon. Ewan ko dyan, dami na. Kausapin mo, parang wala lang kausap. Alis na tayo. Dami na. Picture ako si Kuya kasi ate. Ate, picturean daw po kayo. Puda kayo dito. Daming naisip nito ni Chris eh. So yun lang, wala na. Uwi na kami. If you like this video, Don't forget again to give a thumbs up, share, subscribe, and ring my bell. see you in my next vlog. Bye! Bye-bye. Tenenenenenene. Ikaw tenenenen. Lobat na ako. Ano ba yan? Lagi naman siya gutom. Ay, kita mo. Hi, doggy. Ay, tumingin na mo. Baka siya yung aso.
At walang ano ha, walang tali. Walang tali. Bye-bye.